in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. Merry Christmas! Traffic ako dito. So look, we'll get out there. Yeah. Nahatid ko na pala si Holly sa kanyang Salted caramel. dance lesson. And pumunta kayo sa Asian store, kumuha siya ng salted caramel na fudge. And kumuha rin ako ng eggs. Si Jan, ano na siya, meron na siyang eggs na nakuha kila Tommy, 3 tray. Pero kukulangin yun. So kumuha rin ako ng another tray dito, yung 30 pieces. Doon sa, ayan yung fudge. Walang chocolate. Si Jan gusto niya chocolate, pero available sa kasi. You think so? Daddy will like this? So, okay. Punta tayo ng calls kasi imimit doon ni Jan din si Sak. Kasi nga may golf lesson si Kuya. Are you going to think anything? You're not gonna come with Mommy? Where? Calls? Or are you gonna go with Daddy? Come on so I can ring Daddy. What? Are you coming with me? Yeah. Okay? Fine. Fine? Okay. If you get me a lolly. Oh my God, my Or a condition. Okay, drink yes. Okay, wait lang guys. You're welcome. Where's Hold. Okay. Dito kayo sa J-Pack. lock it? Yeah. Ako na raw ilak. Dito tayo. Mamaya na yung coast. Dito tayo sa J-Pack para kumuha ng paper plates. And dito rin si Johnny Boy. Okay. Gusto kasi ni Jen yung paper plates, yung matigas. Ayaw nyo yung eto. Gusto niya to. Ayaw yung malambot na papel or basta anything na malambot ayaw niya. This, yeah, but we have to show them which one. That one? Yeah, okay. I got 9 forks here. No plastic. Hoy, tinatanong ni Jen. Tinatanong ni Jen kamusta yung transition niya. On the That stuff there will be order in stuff Is and it? there will be a card. Ah, The bigger the it'll shops be have it available. in for their, yeah. So do you have any other? Plates that we have are sort of these sort of ones here. you got big ones like food. For, yeah, plates. Wala. Ubus na daw. Alright, see you. Wala. Sold out sila. Hiya! Where do you go to Coles? I'm going to Kmart first and then Coles. What time do you go out? 4:45? No way you go. No, I'm gonna go Kmart first and then pick up Ollie. Kasi only 45 minutes yung dancing niya. So mag Kmart na lang muna kami. Tapos, saka na lang yung Coles last. After Kmart, after Kmart, punta tayo ng ano, That's already off. dance lesson ni Holly para pick upin siya. That's already off. I know, because TJ has a lesson. Okay, kasi like muna pala tayo. Pa tayo ng tinapay. Si Sak hindi na dito sasama. Sa car lang daw siya. Ang bango-bango dito. Thank you. Tayo na yung bread natin. And meron pa tayo dito ng tatlo. Bago tayo pumunta ng Kmart, mag-foodland muna tayo. Tingin tayo kung meron sila yung pata. Sila yung gusto kong, yung legs ba na ipapakat ko sana. Meron lang sila. Eto. So, eto na lang siguro. Maganda sana yung pata, tapos ipahiwa. So, eto na lang. So, eto. No? So, wala na tayong choice. Ayan. Tatlo, kunin natin to lahat. Come on, Sak. Sak, here. Can you hold it for mom? Thank you. Wala din sila yung ano, paper plates. Kunti na lang yung meron sila nito. Pero meron tayong nakita. Same yung material, pero bilog. Eto. So, kunin natin to. Pero piling ko kulang pa to. Kasi ilang araw, diba? Friday, Saturday, Sunday. So, 3. So, 18 pieces. 18 kami lahat. So, sa isang ganito may 12 pieces. So, sabihin natin to
Friday, Saturday, Sunday. We need more. Nasaan ba? Wala, meron pa akong mga ganito. Humingi tayo ng tulong kasi hindi ko abot. Meron pa doon na bilog na plates. Kasi hindi natin abot. Eto, kunin natin to lahat. Ayan. And andun yung iba. Paano natin yung naabutin? Habang hinihintay natin yung tutulong sa atin. Eto, meron ako nakikitang cutlery set. 150 pieces. Kunin natin ito. Kasi matibay ito eh. Kuha tayo ng dalawang set para meron tayong extra. Diba? So, dalawang set yung kunin ko niyan. Kumuha lang si Sak ng ayan na siya, cart. Kasi hindi natin ito mabibit-bit. Okay. I get this one. Ito matibay talaga to. Matibay ito. Yeah, that's good. 150 cases in each one. Yeah. Yeah, but including all the knife, fork, and spoon. So, divide by 3. How many? Bumalik si ate, kuha siya ng steps kasi hindi niya rin abot. Mas matangkad pa ako sa kanya. Yeah, 50. 50 each. Like 50 forks and 50 spoon and 50 knives. 54. Oh, Yeah. I didn't say the fork. The fork is here. See? Yeah, I didn't say the fork. So Okay. Akala niya knife and spoon lang. Kasi natakpan yung fork. Siya. Ayan na siya. Si Sak naglakad-lakad muna. So, kukunin natin to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 na pack. Tapos sa isang pack, meron siyang 12 pieces. Kasi, ilan ba kami? 19 kami eh. So, ilang araw? 3 days. So, siguro okay na yan. Nahulugan ako ng ano? Ng isa nito. Ito, inaabot ko pa kasi. Akala ko kasi, kulang pa. Sakit. Okay. Hanapin na natin si Saki Boy. Kuha rin tayo nito kasi pink ang theme natin. Ano kaya nagpunta si Sak? Sak! Nawawala si Sak. Hindi ko siya mahanap. Pero nandito lang siya. Bayad na muna tayo kasi si Holly pipick upin pa natin. Saan kaya pumunta yung batang yun? Hi! Ayan na siya. Okay, we're done. Let's go. We're gonna pick up Holly. So long ago, now I'm just sitting here bored at home. And it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising around town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. I won't forget that. Windows down and open top. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted. Calling you up to see how you've been. Hi, Baba. Seatbelt, please. yeah, Okay, close naman tayo, guys. Close. Dito ang buong pamilya. Si Kuya at si Jan nandito din. Nauna pa sila sa amin. Okay. Oh, diba? Did you get a card? Nauna na sila sa akin. Hindi pa sila kumuha ng card. Doon si Johnny Boy. Oh. Yes? What's that? Peach? 6? Okay. Question shampoo and conditioner. Pantene ang kinuha niya. Meron pa ako doon. Ayaw niya yung Sunsilk. Kumuha siya ng Palmolive. So, $17. Go get that one. This one's Good luck. No. That what? Mango? Yeah, that one. Ang gusto ni Jan mango na Dove. Magkano yan, Zach?
Magkano? What's my phone? How much? 17. 710. Ayan mga kinuha ni John. Toiletries. Skittles. Kuha sila ng giant Skittles. What's he doing? I'm getting Okay. Alis na agad si John, tsaka si Kuya. Kasi kuha sila ng pizza. What place do you want to go? Hawaiian. Nice, you can then meet when you get home. Gusto niyang sumama sa daddy niya. Yeah, we're not getting a lot. Because tomorrow, yung veggies at saka yung mga fruits, yung sugar, kunin na natin yung flour. Umimis na si Jan tsaka si Kuya. Order na silang pizza. Kuha tayo ng flour. Plain flour. I'll get 2 plain flour. White sugar. Ito, gusto ko tong i-try na Toblerone. Yung parang may ano siya sa loob. Ayan, kuha tayo nitong isa. Then, isa nito, yung tiny. Sak. And, may nagbukas. Oh. Isa nito. I think I still have one. Yeah, I still have one at home. Wala sila yung white chocolate na Cadbury yung brand. Ito na lang ang kunin natin na melt white chocolate. Yung Nestle. Ayan itong dalawa. Excuse me. Ito tayong maple syrup. Yeah. Spaghetti. Noodles. Meron na ulit na jasmine rice. Nung isang araw, isa lang yung nakuha natin kasi naubusan sila. So, ngayon, para tayo ng isa pa. So, kumuha tayo ng oil. Chips. Olive oil. Where's my olive oil? Wait. Kumuha ko ng truffle extra virgin or white truffle. Kumuha ko ng balsamic vinegar. Daddy like the gherkins. Gusto ito ni Jen sa sandwich niya. I got olives. I know. Daddy like the gherkins. Gusto ito ni Jen sa sandwich niya. I got olives. I know. I-try natin tong Honey crumble. with honey almond na Toblerone. Na? That's chewy, Zaki. Okay, come on. Kunti na lang yung patatas. Patayan nitong okay. Thank you, Zaki boy. We're gonna put that one. Alright. Okay, we're gonna get chips though. We're gonna get lemon baba. Is that the I don't like that too big baba. Well, yeah, okay lang. Okay, this one. I'm perfect though. Ito. Okay, this one, Baba. Baba, here. Huh? Because that's already at the snack aisle. Okay, just wait for me. We're gonna get lime. 3 for 5. Wala pa silang ganito. 1, 2. Okay. I need a bag, Baba. Wala nang memory. Naubos na yung space natin. Kumukuha sila ng snacks. $2 for $8, it's good. Naka-sale. 2 for 8 daw. It's good. Okay. Ang pili-pili na nila sa snacks. So, yan lang yung kinuha nila. Kasi yan lang yung kinakain nila. Yeah. We need milk. Yeah, get one. Kuha tayo ng cream. Kuha ko ng hazelnuts. Can I have a scoop? No, that's Zachary. How much? Oh,
Alright, that's it. A little bit more. Wala na tayong memory, guys. Okay, that's enough. Okay, thank you. What's the number? 947. So, tapos na tayo today. Bukas, babalik tayo dito sa Coles. So, yan yung mga nakuha natin. Yung dalawa nasa cashier na. Bumalik ako dito kasi kuha tayo ng butter. Tatlo na. Tatlong butter. Ayan na yung dalawa. Nilalagay na nila sa cashier. Excuse me. Put the bag sa... Ayan yung dalawa. Nalagay na namin ni Sak yung ibang nascan dito sa cart. Ayan na yung cart natin. Ready, Sak? You have to fix that one. This one. Put that on top, please. Phone yung gamit natin. This is heavy. Vlog pa more. Hindi ko mabuot na isang kamay yung isa. Mabigat. Zag. Wait lang, Sak, ha? I'm just gonna set this up here for you. Okay, here you go. Zag, you go. This one can go down. Rice for Kuya. Jasmine rice. Yeah, that's the jasmine rice. Oh, careful with this one. Yeah. Zach, you forgot this one. That one. So, yan ang itsura ng likod ng car. Ay, daming puput away. Bahay na kami, guys. And si Kuya, ayun na. Kakainin niya na yung kinuha niyang peach. Si Holly tulog. So, ayan yung mga nakuha natin. Yung iba nasa car pa. Especially yung paper plates and spoons. And ito yung dinner namin. Wash it first, please. Ayan. Yung dinner natin. Ito, kailangan kong memory card kasi punong-puno na siya. And natapos ko pala. Hindi pa. May konti pa akong mga stocks na lang. Pero ayan, ipuput away ko na lang yung mga tinupe. And ayan pa yung gagawin ko. Mag-ano pa ako, tawag nito, magbabalot. Kaya ako ng 2 eggs and kakain din ako nito. Mag-protein muna ako. Ayan, may garlic bread din sila. Ayan si Holly. Ayan, nakain na natin yung 2 eggs and ayan, nag-Hawaii na tayo. You're full. Si Jan tsaka yung boys nandun sa kwarto ng boys. Ilalagay na nila yung bed sheets. And, naririnig ko nagbabacuum si Jan. Let's see. Tapas po! Nagdi-deep cleaning ang Johnny boy ko. Kasi ako pa nagba-vacuum ako. Doon lang sa sa carpet. Hindi ko pinapatayo yung bed. Si Jan pinapatayo niya yung bed. Para i-vacuum niya rin yung ilalim. Good boy ka dyan, Johnny boy. Diba? Kain tayo. Tapos na akong kumain. And meron pang tira, ayan. 2 box yung binili ni Jan. Pero kunti lang ang kinain ng mga boys. Stop! And sila tingnan. I'm having a shower. Pawis na si I'm doing Jan. this and that bit there on the wall and you're... Tapos na yung bed ni Zach. Si Oh, Jan. this here's got to be tied up. Pawis si Jan, no? After all this crap. Hala ka, Zach. Habang busy yung mga boys sa bedroom nila, eto naman yung aking gagawin. Puput away ko mga to. Siguro end ko na yung vlog, guys.
Okay, I'll see you tomorrow kasi mag-grocery pa ako bukas. Ilalagay ko yung mga tinupi ko sa mga cabinets and then magbabalot ako ng regalo. So, yun na yung vlog natin, guys. Tapos yung aking camera, wala na tayong memory so kailangan ko rin mag-transfer. Gamit na natin yung phone and etong phone palobat na rin. So, end na natin yung vlog. Yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. And, ayan yung nails natin. Hindi pala to SNS. This time, Sherlock yung ginawa sa akin kasi wala akong time para sa SNS kasi yung SNS is more than an hour. Ito 20 minutes and yung paa ko, buti hindi na hindi siya nasira kasi hindi ko na siya pinalagay dun sa nasa LED, pa siya, yung light. Tinanggal ko na siya, then nagpaan na lang ako papunta sa sasakyan kasi pipikapin ko yung mga bata, wala na akong oras. So, yeah, yun yung aking struggle kanina nung nagpa-nails. First time kong kinakabahan akong magpa-nails kasi nga kailangan kong pick upin yung mga bata ng 3:15 and then na-traffic tayo dun sa school nila. But yeah, at least meron na tayong nails. Hindi nga lang siya SNS. Sherlock ang tawag dito. So, yun na guys. Thank you. Good night. Madami pa akong gagawin. Merry Christmas!